home service tayo. Nissan Almera ang gagawin natin. Immobilizer, naka-on ang immobilizer. Abangan nyo na lang, tignan natin kung ano naging problema. Let's go. Okay mga ka-team, ito meron tayong ginagawa dito. Naka-immobilizer, Nissan Almera. Check natin to. Ayan, meron siya sa engine, meron rin siya sa BCM body control module. Naka-immobilizer to, pinuload to ng Nissan Casa. Pinuload na nandun. Check natin. Ayan mga ka-team, sa mga nagtatanong, home service to. Ginagawa namin to. Ang labanan namin dito is no fix no pay pagka mga ganito. Ito yung mga dinadayo namin, yung mga hindi na umaandar. Kaya lumalaban ho kami no fix no pay. Ibig sabihin ho para naman po kumbaga po ang mangyari, yung customer hindi bayad ng bayad. Kami halimbawa ngayong araw hindi namin nagawa, pagbalik ho namin to sigurado mapapaandar na ho namin. Pero meron naman kami dinadala mga possible module na pwede namin ipalit. Ayan po. Ayan. Meron siya sa engine, meron siya sa antena. Ayan ho. Present, ito yung BCM nya, TCM, okay lang to, present. Ayan, tingnan natin kung ano mangyayari dito. Ito trouble muna natin. Alamin natin. Ayan. Dito siya nagkaroon ng problema sa lock mode. Silipin natin lahat. Kasi sabi daw ng Casa, BCM ang problema. Tingnan natin. Okay mga ka-team, ito yung naka-immobilizer. Ayan. Ang naging issue nito mga boss is nasa na yan? Ito ang naging issue. Itong nuts na to, ito naging issue. Ayan, yung pinaka coil nya, trinay natin na i-repair yan, kaya lang negative talaga. Ayan, tapos program tayo mga ka-team. Ayan, nakapag-program na tayo. Okay, subukan na natin mga ka-team. Mapapansin nyo, wala na tayong immobilizer. Tapos start natin. Ayos. O sir, baka gusto mag-shoutout. Ay, thank you po bossy. Shoutout. Ayan, may-ari sir. Saludo kay Sir Dano. Ayan. Thank you. Ano rin boss, mga boss, 2 days na rin namin itong ginawa. Chinek rin namin yung mga BCM, IPDM, ECU, okay lahat talagang wala doon ang problema. Kasi kung meron problema doon, ayusin na talaga natin. Kaya lang wala ho talaga mga boss. Kaya kung ano lang talaga yung problema, yun lang. Yan. Okay, paano yan? Magbubuo na kami. Maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa amin. Thank you. God bless all.